Magpapatupad naman po ng zero tolerance laban sa indiscriminate firing ngayong holiday season. Pinaigting ng PRO1 para sa detalye kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Mahigpit na pinatutupad ng Police Regional Office 1 ang polisiya nitong Zero Tolerance Zero Excuses laban sa indiscriminate firing o walang ingat at illegal na pagpapaputok ng baril upang matiyak ang kaligtasan ng publiko ngayong holiday season. Ayon sa pulisya, bahagi ito ng pinaigting na kampanyang Ligtas Paskuhan sa buong rehiyon. Binigyang diin ng pamunuan ng PRO1 na nananatiling epektibo ang one strike policy kung saan ang sino mang lalabag sa kautusan ay agad na pananagutin, kabilang ang mga miyembro ng Philippine National Police na mapatutunayang sangkot sa paglabag. Bilang paniniguro sa maayos na pagpapatupad nito, inatasan ng lahat ng unit commanders ng PRO1 na maging mapagmatsyag at mahigpit na bantayan ang kanilang mga tauhan. Ayon sa pulisya, layunin nito na maiwasang anumang insidenteng maaaring magdulot ng panganib sa buhay ng tao. Muling iginiit ng PRO1 na ang paggamit ng service firearm ay mahigpit na limitado lamang sa pagtupad ng opisyal na tungkulin at hindi dapat gamitin sa anumang personal o hindi otorisadong gawain. Kasama mo sa IFM News Tagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.